What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. So ayun na nga, ngayon ay magsiswimming na naman kami. Pang ilang swimming vlog ko na po ito. Halatang halata naman kasi sobrang init na ngayon nowadays. We're going to Adonena Templado Resort in Tiwi, Albay. Dito lamang yan sa Bicol. This is actually a pre-celebration ng birthday ng aming kapatid. It's actually her 27th birthday tomorrow, April 14. Sobrang ganda guys kasi for only 1,200 pesos, the whole resort is actually yours. Tapos 25 people and at the same time yung tubig is free-flowing spring. Safe na safe kasi kayo lang na pamilya ang nandun. Meron din silang option kung gusto mo na overnight. 1,600 ata for overnight. Tapos 1,200 naman kung day swimming kayo. So this is located sa Tiwi, Albay. Hindi ko alam kung paano makakapunta doon. Sabi ni ate, mag-waze na lang daw kami. So madaming ganap. Magluluto tayo, kakain tayo, magsiswimming tayo. And I hope ma-enjoy niyo yung vlog na to. So with that, see you! Sexy naman ni mama. Yay! Say hello to the birthday girl. Yay! Ayun! Ilan taon ka na? I'm 17. Okay. Hindi ko pa naman birthday ngayon. Parang in advance lang namin kasi ngayon lang yung ngayon available yung resort na pupuntahan namin. Okay? So, that's it. Huwag ako nun magmanubra. Backward driving. Tamad magmanubra. Sino yan? Higalo ka. Clarice, are you driving? So we're driving right now. Right now we're on the road. So ayun, right now, on the way tayo sa Grace na bibili tayo ng cake. So we got our cake na. Tada! Speed limit 40, paano yun? Yung ganda ng mountains. Ang ganda. Kaya natutuwa ako. So ayan, nandito na kami. Hi Lola! Magsiswimming na naman tayo. Ayun pala ang lugar na pinili. Truths. Grabe ang adventure. Lola, kaya mo yan Lola! Go Paris! Go Paris! Ayan, dito na kami. Napakaganda ng place. Exclusive. Ayan na. Ha? At ayan na nga, nandito na tayo ngayon sa Adonena Templado Resort. Napaka-exclusive kasi sa amin lang talaga ang resort na to for today from 8 AM hanggang 5 PM. Napakaganda. So ngayon, magpe-prepare lang kami for our food para sa aming lunch. It's already 9:30 in the morning. Okay, ayun, nag-start na kami mag-ihaw. Pero yung mga bata, syempre, nauna na silang mag-swimming dahil sila excited na talaga. Ayan! Yes, Chay. Sila, oh. Ano po lulutuin natin dyan? Yung paa mo. Ang good ang birthday girl. Oh, di ba? Tantaran! Hello! Hello! Wow!
mga bisita. Children, ay sorry lang. Children's party. Children's party. Ayan, gumagawa tayo ng sauce. Sauce na. Ng seafood. Oh, tapos na to. Shrimp. Try natin. Ano yan? Ito lang. Ano pa? Wala na malulutuin? Kamusta? Ano po yan na iniinom mo? Bakit ganyan baso mo? Right. More water. Lamig. Lamig. Christ, O Lord. Amen. Kain na na. Kainan na! Kain. Kain. Wait lang. Tatanungin natin yung birthday girl. Anong wish mo sa birthday mo? I wish I could fly. Ayun. Paano? Sample! Sample! I can wish, I can fly. Dapat yung mabilis. Alright, so ayan, magsiswimming na tayo. Tapos na tayo kumain. Hala! Uy, ang lamig! Ang lamig ng tubig, ako makababa. Ang lamig! Hi! Wow! Hi! Hi naman niya yun. Wow! Swimming muna bago inom. Woo! Ang lamig! Say hi guys! Hi! Bye! Sabi nga niyo, hi! Iinom na. Let's start. Iinom na po tayo. Let's go. Pero sila kumakain ng buko salad. Masarap ba, Lola? Masarap na masarap. Cheers. Hi, Mama Se. Hello! Uy, ka naman, Jai. Wala kang talon. Maswimming ka din? Go! Nag-swimming na sila. Hi! The editor. In chief. Charot. Wow, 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 wow! Kaya nga. Yay, gawa kasi! Ayan. Ang dami nangyari. Uminom, kumain, nagluto, uminom ulit. Nasugatan ako, oh. Ayan. So kami, nag-ready na para umuwi. Nagsiswimming pa din sila. Ako ay kanina pa nag-swim, kaya okay na ako. Solve na. Na sila. Pagod na pagod. Cairo! Pagod ang Cairo na yun. Pagod siya. Paris! Are you okay? You wanna swim? Hi, Sydney. Hello. Milan. Milan. Antok din ikaw. Ba't sila antok? Ang ganda-ganda dito. Hi mga titas of Malilipot. Hello. Masabay! Kumusta naman ang experience niyo? Okay lang. Malamig. Masaya. Ganong kasaya? Paano yung masaya?
Hindi pa sila umaalis sa tubig. Sobrang saya dito kasi unang-una, for only 1,200 pesos. Solo nyo na itong mini resort nila. With free-flowing water, malinis talaga yung tubig nila. But at the same time, meron ng kuryente, tsaka may only water din na flowing for hugasan. And at the same time, yung amenities nila, maganda yung CR. Meron na din silang ihawan. So, saan pa? Dito na sa Adunena Templado Resort. Sobrang simple ng place na to. Hindi sila nagsasawa. Pagod na nga ako. Pakita ko nga pala sa'yo before we go. Meron din sila dito na cottage din. Yan. Yung cottage na to, ayan oh, wow, taray. May LED lamp and nakikita niyo dito, ayan. Meron silang solar panel. So, ibig sabihin, sustainable yung energy na ginagamit dito. So, overlooking pala dito yung part ng geothermal plant dito sa Pino. Ayan, napakalaki. Diba kung kanina nakita nyo yung going here, ang dami-daming mga parang malalaking pipes and tubes. Sa geothermal kasi yun. Kasi ginagamit nila yung heat of the mountain, geothermal. Meaning, heat of the geo. At ilang years na po ba itong resort niyo? 11 years na lata ito. Matagal na? Oo. Kung sinda pagbabayad, ano na, July. Kang July pala. So ng July lang sila. Family lang kaya ini. So ibig sabihin pala, bago lang to guys. I mean matagal na pero ngayon lang nagpabayad. Pamilya man lang siya. Try natin i-akit pala by the way yung mga kwarto. Titingnan natin kung may itsura. Magkano naman to ate? Kasama na to pag overnight. 800 po. 800 ang isang kwarto. Wow! Ang ganda. May ilaw ba to? Ano sabi? May Wow! electric pa po, Igdi. Tapos may electric fan pa. Adunena baby. Hoy! Magpapaiwan na ata si Nina. O diba guys, 800 lang for two. Ganun nakaganda yung amenities natin. If you wanna check this out, they do have Facebook page. It's Adunena Templado Resort. You can DM them. Pero ito nga, kailangan nyo silang i-PM agad-agad kasi lagi silang fully booked and reserved. Ito nga nasaktuhan lang namin tong araw na to, a day before ng birthday ng kapatid ko. At dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aming vlog kasi kami sobrang nag-enjoy talaga. And if you haven't subscribed yet to my channel, please do like, share, comment on this video, and please do not forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!